Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Mr. Love. Palatuntunang nagpipigil sa pagtakbo ng panahon ang nagsasariwa sa ating matamis na kahapon. Mr. Love. Mr. Love. Palatuntunang naging daan upang iparating ang mga mensahe ng pag-ibig sa pamamagitan ng mga huni at awit. Kung ikaw ay may nais iparating sa inyong mga kaibigan ng inyong mga mahal sa buhay, tumawag o sumulat kay Mr. Love. Mr. Love. Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo Dagupan, Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong Mr. Love. Alright mga ka-action, nako, patulog na naman po kayong lahat. Alas 12 tuloy. Alas 8:12 po ng gabi ang ating oras mga ka-action. Pangalawang araw ng pagbabalik ng programang All for Love with Mr. Love. Kasama niyo pa rin po syempre ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro mga ka-action. Ang inyong Mr. Love. Ano ba yung tawag sa akin ni Action Ahikam dati? Ayun, Alex Navarro Manangaro. Ay, sana all. Hindi, dati Baby Shark Action. Meron tayong bisita dito mga action. May share siya ng kanyang love story mamaya. Okay, pero ayan, isang ma-action gabi po sa inyong lahat mga ka-action. Medyo lumalamig na naman ang gabi. Kamusta naman ho ang paglamig ng inyong mga araw? Paglamig sa inyong mga kwarto, sa inyong mga higaan. Paglamig ng mga araw na hindi nyo po kasama ang mga mahal nyo sa buhay. Oo, mga ka-action, yung mga taong sana basta yon. Okay, ayun, inaanyayahan ko pa rin ho kayo mga ka-action na tumutok sa ating programa hanggang alas 10 ng gabi. Ayan, mag-send lamang ho kayo ng inyong text messages sa atin pong text line sa 0922-852-1161. Ulitin ho natin, pwede pa rin ho kayong tumawag sa atin pong text line mga ka-action. Ayan, ulitin ko 0922-852-1161. Pwede ho kayong tumawag mga ka-action. Para makamusta ninyo. Para humakamusta ninyo yung mga mahal nyo sa buhay. Alam mo, natatandaan ko last year, mga ka-action, 2020. 2021 pala last year, So, last year. Last year. Ayun, nakala ko 3 beses ko nabanggit Basta yun, natatandaan ko, nung taong 2020, parang tagal ko na dito. Taong 2020, mga ka-action, mga around October, November, ganyan, yung mga ka-action ho natin na tumatawag ay nanggagaling pa talaga sa mga malalayong lugar. Tumatawag sila para kamustahin yung mga mahal nila sa buhay, ganito, ganyan, mga ka-action. So, sana, ayan, magbalik na ho kayo mga ka-action dahil huli nagbabalik ang programang All for Love with Mr. Love for dedication, Action Claire. Ayan, for dedication ho ito. Meron nga tayong supporter dito sa kabila Ayan. Oo, supporter ho natin ito dito mga ka-action Dahil parang hindi tayo boryo dito mga ka-action Kahit pa paano meron tayong nakikitang fans. Biro lang Uy, medyo nagbalik tayo sa programang All for Love with Mr. Love mga ka-action. Tatandaan ko, may nagsabi na yung boses ko daw pampatulog talaga. So, nandito na naman tayo. Heto na naman tayo. Ayan, gigisingin ko na naman ang mga dugo ninyo mga ka-action Okay, so paano ho ba yan? Yung mga kumakain ng pigar-pigar dyan sa baba. Ayan, kain lang mga ka-action Huwag kayong pakabubusog. Baka kayo mapigar. Sabi nga nila, Anong connect? Ewan ko din. Basta joke yun mga ka-action.
Alright, so paano ho ba yan mga ka-aksyon? Abangan ko na lamang ho inyong mga pagtawag sa atin pong landline, sa ating contact number mga ka-aksyon, 0922-852-1161. Pero, ano? Oh, pwede. Pero ito ho, tatandaan ninyo mga ka-aksyonan, bawal na bawal pong mag-plug ng number. Ulitin ko lamang mga ka-aksyon, ano? Para dun sa mga naghahanap ng kanilang ka-textmate, ka-callmate, ganyan, bawal pong mag-plug ng inyong number. Dahil baka kasi mamaya mga ka-aksyon, kung anong mangyari sa inyo at ma-plug ko yung number ninyo, maging kasalanan ko pa mga ka-aksyon, ha? So, bawal. Yan. Bisita rin ho kayo sa aming Facebook Live mga ka-aksyon. Live na live po sa aming Facebook page sa DWCM Action Radio Pangasinan. Uy, binabati ho pala natin si Ate Ruth at Kuya Nonoy, Kuya Dexter at yung mga nasa baba. Wala si Ate Shoni eh. Nakita mo na ba si Ate Shoni? Hindi pa, no? Kamusta na kaya si Ate Shoni? Ano? Nami-miss na namin yung kanin niya eh. Yung kapag bumili ka ng kanin sa kanya, sobra-sobra pa doon sa 10. Binuking kay Ate Ruth, ano? Sorry, Ate Ruth. Okay, pero ayan, at dahil medyo sana lahat tayo naging okay yung first day, hindi, second day manaya. Second day, you know, at walang nagkaroon ng bad day sa atin ngayong araw, mga ka-action. Okay, so ganun pa rin, abangan ko ho ang inyong mga text messages. Pero bago ho natin ituloy-tuloy ang ating pagkukwentuhan at pakikinig sa mga musika, paghintay ng inyong tawag at text messages, pakinggan niyo ho muna ang awiting Bad Day ni Daniel Powter. Where is the moment we needed the most? You kick up the leaves and the magic is lost. Tell me your blue skies fade to gray. Tell me your passion's gone away, and I don't need no carrying on. You stand in the line just to hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. And tell me your life's been way offline. You fall into pieces every time, and I don't need no carrying on. 'Cause you had a bad day, you're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You're working a smile and you go for a ride. You had a bad day, the camera don't lie. You calm it back down and you really don't mind. You had a bad day. You had a bad day. Well, you need a blue sky holiday. The point is they laugh at what you say, and I don't need no carrying on. You had a bad day, you're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You're working a smile and you go for a ride. You had a bad day, the camera don't lie. You calm it back down and you really don't mind. You had a bad day. Sometimes the system goes on the blink and the whole thing it turns out wrong. You might not make it back and you know that you could be well, that's wrong, and I'm not wrong. So where was the passion when you needed the most? Oh, you and I, you kick up the leaves and the magic is lost. 'Cause you had a bad day, you're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You're working a smile and you go for a ride. You had
Okay, naka mga ka-action, 8:21 ng gabi ang atin pong oras. At paano ba mga ka-action, ano? Ayun, siguro habang naghihintay tayo ng mga tawag natin mula ho sa ating mga ka-action, ano? Tamang ano muna tayo, tamang kwento tayo or balikan natin yung mga napag-usapan natin. Mas maganda siguro kung dagdagan natin ng lights tong ano natin. Di ba, Action Claire? Anong tawag dito mga ka-action? Well, medyo ano tayo ngayon, medyo fine tayo mga ka-action dahil kumain kami ni Action Claire pala kanina, no? Uy, nako, Action Claire! Tatawa tuloy ako kay Action Claire, ha? Na-fall yung ano, yung isang tao. Yan, maling tao. Sa maling tao. Uy, speaking of na-fall sa maling tao, mga ka-action, nasubukan nyo na ho ba ma-fall sa maling tao? Di ba? Hindi ka sinalo. Okay lang yun kung hindi ka sinalo, mga ka-action, ano? Basta salo sa ano kayo. Sa hirap at ginhawa. Charot. Sige, at nako mga ka-action, abangan ko pa rin ho ang inyong mga tawag at pagtawag ho ninyo at mga text messages sa atin pong text line mga ka-action sa 0922-852-1161. Tawag na kayo mga ka-action, ano? Gaya dati, yung ating pagkukwentuhan talagang mas sumasarap kapag kayo tumatawag sa atin pong text line, ano? Sa ating number. Ano? Huwag na kayo magtampo ba? Oo, huwag na kayo magtampo. Huwag nyo akong gagayahin mga ka-action, ano? Na maliit na bagay lang biglang nagtatampo. Dapat huwag kayong ganon. Di ba mga ka-action? Dapat ano lang tayo. Kahit may tampo, chill lang. May kilala nga ako, sabi niya, alam, tatandaan mo yung sinabi ko sa'yo dati, Claire. Yung gutom na gutom ka na, pero laban lang. Tatandaan ko yun, Hindi ko makakalimutan yung mga salitang tipong mapipilay ka na, malapit ka na sa bingit ng kamatayan, pero laban lang. Mapuputulan ka na ng paa, pero laban lang. Mga ganon, laban lang. Uy, nako mga ka-action pala, Gusto nyo, bigyan ko kayo ng isang kahon ng vitamins. Isang buong box. Ilan ba laman ng isang box, Action Claire? 100 plus, So, gusto nyo, makatanggap kayo ng ganon. Nako, tumutok lamang po kayo, mga ka-action, At yung mga kaibigan ho natin sa Barangay Bunuan, tama ba? Barangay ba yun? Oo, sa may Bunuan, mga ka-action. At ilan pang areas dito sa lungsod ng Dagupan. Nako, nami-miss ko na ho kayo, mga ka-action. Baka naman, tumawag na ho kayo ulit at mag-text sa atin pong text line sa 0922-852-1161. Baka mamaya kakasalita ako dito mga ka-action bigla kayong nakatulog. Salita ka ng salita dito bigla kayong nakatulog. Si Action Claire tumatawa kasi lagi daw ako nakaside. Totoo ba, Action Claire? Nakaside ba dyan? Diretso ba na nakaside? So pati nag-support Dayta Awan Ato. Okay, sige. Paano ho ba yan mga ka-action? May isa pa tayong songs, may isa pang song ulit para pa rin po sa inyong lahat. Basta tumutok lang ho kayo mga ka-action. Ipag-anyaya. Invite nyo mga ka-action, invite. Anyayahin. Ipag-anyayahin po ninyo mga Ipag-anyaya ang alam ko. Anyayahin mga ka-action ang inyong mga kaibigan, mga mahal sa buhay. Yung mga yumao, ganyan. Gisingin ninyo. Oo. Sobrang lamig ng panahon. Tignan natin kung hindi humagising yung mga yan. Okay, mas lalo pa lumalamig ang gabi mga ka-action. Pakinggan nyo muna ang isang awitin ho natin para pa rin po sa ating mga ka-action. Yung mga nawalan ng pag-ibig. Don't
go tonight. Stay here one more time. Remind me what it's like. And let's fall in love one more time. I need you now by my side. It tears me up when you turn me down. I'm begging, please, just stick around. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. Good evening po pala kay Sir Salvamar Cansino. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone. That your love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone. Alright, mga ka-action. Nako, si Action Claire, request niya yung kantang yan, ano, dahil nawalan na siya ng pag-asang magmahal muli. Charot lang. Sino ba nag-request niyang My Love Is Gone? Tayo-tayo lang din yan, mga ka-action, ano. Ako lang din yung bumuo niyan. Malay nyo, di ba? Tungkol naman sa love, eh. O sige, pwedeng mag-request, John Clyde, ano? Nagtatanong si John Clyde kung pwedeng mag-request. Pwede ka rin tumawag kung gusto mong tumawag. Sa 0922-852-1161. Okay, so binabati ho natin lahat ng mga ka-action natin. Hi kay Sir Salvamar Cansino, mga ka-action. Isang ma-aksyong gabi, Sir Salvamar Cansino. Maraming salamat sa iyong pagtutok, ano? Salamat, Sir Salvamar. Uy, salamat din kay John Clyde Santillan, ano? At sana mabuhay muli, ano, itong mga ka-action natin na dati talagang todo ang pagsuporta sa programang All for Love with Mr. Love. Kahit wala na si Mr. Love, mga ka-action. Charot. Ay, nako. Oo, ay, talagang todo suporta. Uy, hinahan ni Claire yung comment ng isa nating, commentator. Okay, sige mga ka-action. May nagre-request dito ng Umaasa by Gen Zen. Mamaya i-play natin yan, mga ka-action, ano? Pero bago natin yan i-play, paano ba yan, Action Nats? Bigay muna kami, 1 minuto lang ito kung hindi ako nagkakamali para sa ilang mga paalala. Para ikaw is
malaki. Love, Mr. Love. Alright mga ka-action, muli nagbabalik ho tayo programang All for Love with Action Alex Navarro. Not Mr. Love. Okay mga ka-action ha. Okay, at sa ating pagbabalik mga ka-action, may nag-request kasi sa atin ng isang song. At feeling ko para sa akin, wala naman itong problema sa pag-ibig. Ewan ko ba kung ba't ito yung ni-request niya. Siguro dahil umaasa pa rin siya. Wala siyang problema sa pag-ibig eh. Pero alam nyo, kapag may problema kayo sa pag-ibig mga ka-action, meron kaming problema tuloy. Meron kaming programa na Love Notes Unlimited. Okay, muli, sana mga ka-action, tumawag ho yung mga ilan nating mga ka-action. Aanyayahan ko po kayo ng 1 linggo. Nako, tumawag ho kayo mga ka-action. Gaya ng dati. Ha? Tatawag sila. Tatawag ho kayo, kakamustahin ko kayo, magtatanong ako sa inyo. Gaya ng dati mga ka-action, namimiss ko po ulit yung mga boses ng mga laging tumatawag dito. Sino nga po ba yung mga yan mga ka-action? Nakalimutan ko na rin eh. Okay, pero sige, at oras ho natin mga ka-action, 8:34 ng gabi. Pakinggan nyo muna ang awiting Umaasa. At sunod ho dyan, Alam Ko. Ayan, dito lamang ho yan, syempre. Sa programang All for Love with Action Alex Navarro, not Mr. Love, mga ka-action. Gabi-gabi na lang kita naisip. Ilang gabing di makatulog dahil sa iyo. Nagabang kahit sa panaginip, na mawagan at mayakap man lang kita. Dahil tanggap ko na malabo ang maging tayong dalawa. Kaya umaasa na lamang ako'y umaasa sa'yo kahit na
Hello, good evening kay John Clyde at kay Franz Armamento na tuloy-tuloy pa rin nakatutok sa ating programa dito sa programang All for Love with Mr. Love, mga ka-aksyon. Okay, paano ho ba yan? Isa pang awitin, ano? Pero feeling ko may caller tayo kanina, mga ka-aksyon, ano? At mag-play muna tayo ng isang song dahil yung ating caller medyo parang... Uy, nako, yung caller natin dyan, ha? Tawag ka. Play lang natin tong isang song na Alam Ko by John Roa. And then pagkatapos ito, sasagutin natin yung tawag mo. Tumingin ka, Binabati ko ho pala, mga ka-aksyon. may gusto lang ako. Si Paul J. Zambrano. Di naman makakali, sagutin mo lang ako kung bakit Happy birthday pala kay Friends Armamento. pa rin sa iyong mata. Lungkot pa'y hindi ko nabura. Akala ko tayo ay masaya. Ngiti mo ay tila papili. Puso mo ba'y di ko nasagip. Umaasa ka pa bang may bumalik. Huwag nang pahirapan ang mga puso. Sabihin na ang totoo. Alam kong hindi ako ang hinahanap ng iyong mga yakap. Sabihin na ang totoo. Alam kong hindi ako. Bakit di mo maamin ang iyong mapaglarong damdamin? Naging akin ba talaga ang puso mo na tila naiwanan sa kanya? Kahit sa'kin ka, hindi ko maiwasang magtaka. Huwag nang pahirapan ang mga puso. Sabihin na ang totoo. Alam kong hindi ako ang hinahanap ng iyong mga yakap. Sabihin na ang totoo. Alam kong hindi ako, hindi ako, hindi ako. Alam kong hindi naman naging ako. Hindi ako, hindi ako. Alam kong hindi naman naging ako. Di ka naman akin talaga. Simula pa nung simula. Hindi naman tayo talaga. Pinapalaya na kita. Di ka naman akin talaga. Simula pa nung simula. Hindi naman tayo talaga. Pinapalaya na kita. Huwag nang pahirapan ang mga puso. Sabihin na ang totoo. Alam kong hindi ako ang hinahanap ng iyong mga yakap. Sabihin na ang totoo. Alam kong hindi ako. Huwag nang pahirapan ang mga puso. Sabihin na ang totoo. Alam kong hindi ako ang hinahanap ng iyong mga yakap. Sabihin na ang totoo. Alam kong hindi ako, hindi ako, hindi
Alright, okay. Tama na muna yung senti-senti natin mga ka-action natin. Binabati ho natin lahat ng mga ka-action ho natin tuloy-tuloy pa rin sa pagtutok sa atin home programang All for Love with Action Alex Navarro. No Mr. Love. Okay, sige, ito. At batiin muna natin, ano. Bago ko batiin yung isang comment natin mga ka-action, binabati ko muna itong pinapabati ni Friends Armamento, no? Kay Mari Down. Ay, Mari Down. Mari Low pala. Kasi itong si Clyde nakikipagsabay. Mari Down, sabi niya eh. Okay, yan. Pa-shoutout kay Mari Low Tamayo, mga ka-action. Isang maksyong gabi sa inyo. Shoutout na rin kay Mari Down. Ag salud. Ayan, pinapa-shoutout ni John Clyde, Friends Armamento. At kay Paul John Sembrano. Action Claire, wala siyang load. Ayan. No, sana may load ka. Kasi pag may load ka, magtatanong ako. Pag nasagot mo, ililibre kita ng load. Pero dahil wala kang load, pasensyahan tayo. Di ba, Action Claire? Sayang din yung 50 pesos na load. Okay, hello kay Ma'am Emily Mardo Quinto. Ayan, hello sir, good evening po. Sir, good evening po. Pa-request naman po ng song na Babe Come Home. Ayan, hinihintay niya yung kanyang bebe, ano? Thank you po. Pag-greet na din po lahat ng taga dito sa Barangay Babuyan, Infanta, Pangasinan. Nako, isang maaksyong gabi po sa inyo dyan sa Babuyan, Infanta, Pangasinan. Malayo-layo yan, ano, Action Claire? Sa Cagayan, ano? Infanta, Babuyan Islands. Ay, sa bago magsama. Akala ko sa sa Batanes. Dito. Oh, Babuyan pa. Ibang Babuyan pala 'yon, ha. Meron din sa amin. Oo. Oo, Babuyan lang pero hindi doon pinapaliguan yung mga pigs kanya. Joke 'yon, actually. Tawa, Claire. Ayan, Babuyan Infanta lalo na po ang Quinto family. Thank you po. Ayan, binabati ko po ng isang maaksyong gabi ang Quinto family. Nako mga ka-action, ipag-anyaya po ninyo sa inyo mga kaibigan, mahal sa buhay, ang programang All for Love and Mr. Love. Nagbabalik na ho kami mga ka-action, ano, sa ere. Ayan, makakasama nyo ho syempre ako, Section Alexander Navarro. No Mr. Love. Tapos babalik, baka babalik niya, yun na naman tawag nila sa akin. Wait mga ka-action, ha? Okay, sige, at hanapin ko lang yung song na Babe Come Home. Sino kayang kumanta niyan, Action Claire, sa tingin mo? Babe Come Home, ha? Sa tingin mo, ikaw, Babe Come Home to me. Sino ba, Sir Nas? Ang alam ko ano yan eh, medyo oldie yan, no? Kaya't sige, Babe Come Home to me yan eh, kung hindi ako nagkakamali, ano? Pero tignan na lang natin. Piplay ko ho yung isang song mga ka-action. Action. Ano pangalan ulit nung nag-comment sa atin, Action Claire? Emily, Ma'am Emily. Play ko tong isang song nito, ano? At pag tama ito, nako, isang kaway naman dyan. Nako. Pampainit ng gabi. So lonely, oh, can't you see? 'Cause babe, since you have left me, I'm not the same man that I used to be. Babe, I'm down on my knees. Please come home. Come home to me, babe. Won't you forgive me for the wrong I've done? Give me another chance.
miss you so. Please come home. Come home to me. I need you more than you know. I want you so, baby. I love you more than words can say. Babe, come home. Come home to me. This song is from Robert's Hard to Find Music Library. Babe, come home to me. I'm so lonely. Oh, can't you see? 'Cause babe, since you have left me, I'm not the same man that I used to be. Babe, I'm down on my knees. Please come home. Come home to me. I need you more than you know. I want you so, baby. I love you more than words can say. Babe, come home. Come home to me. I need you more than you know. I want you so, baby. I love you more than words can say. Babe, come home. Come home to me. Babe, come home to me. Yon mga ka-action, ano, ayan. Hello kay ma'am, ano ulit, ma'am Emily, ayan. Sana umuwi na siya, no? Sana umuwi na yung babe na hinahanap mo sa mga oras na ito. Naghanap pala ng babe, ano, mga ka-action, ha? Kayo po, ha? Hindi ho kayo, ano. Ayun, at basahin natin yung ilan sa mga nagko-comment sa atin, ano, Action Claire. Kasi kanina, nasabi ko ngayon tungkol dun sa load. At sabi nitong si John Clyde, ako na lang tanungin mo, sir, sabi niya. Pagka nasagot ko, i-load mo si Paul John, sabi niya. Pero ang problema, pagka ngayon ako nagtanong, ano, at ngayon ka man nanalo, ikaw man yung nakasagot. Bukas darating yung load mo. Ayan. Kung anong oras is ilo-load sa'yo. Malay mo, i-load nila sa'yo next year pa. Hindi, pero bukas, ha. So, kung deal ka dyan, kailangan mo maki-deal, ano. Nanonood ka, sorry. Basta yun, ha. Okay, sige, at magtatanong tayo. Anong gusto mong tanong? Kami dyan, ay, biro lang. So, kanina, mga ka-action, ano, ma-share ko lang, ano, habang medyo maaga-aga pa. Ayan, nagbasa tayo ng, ano, iniimbitahan ko pala kayo, mga ka-action, na manood nung, makinig pa rin dun sa programang Love Notes Unlimited. Para ho doon sa mga akala nila, mga ka-action, na nagbabasa ho tayo ng kwento ngayong gabi. Hindi po, Pero kung gusto nyo kong magbigay ng story, ganyan, isend nyo po yan, mga ka-action, sa akin, ano. At asahan nyo, babasahin po namin yan sa programang Love Notes Unlimited. Parang parehas lang, di ba? Pero ito for dedication, ito, mga ka-action. So, kapag may mga gusto ho kayong batiin, mga mahal sa buhay, mga yumao, ganyan, multo na nakaraan, yan, pwede nyo ho silang batiin dito, mga ka-action. Ano nga ba multo na nakaraan? Yan yung mga taong, ano, nagparamdam sa inyo, tapos bigla na lang nawala. May pagkakapareho po yan dun sa ghosting. Yung tipong magpapakita ng motibo, magpaparamdam, tapos wala lang din pala. Diba, mga ka-action? Maraming ganyan sa mundo ngayon. Karamihan mga babae.
Joke. Joke lang. Ayan mga ka-action, ano? At oras po natin, 8:54. Napakabilis ng gabi at napakalamig din mga ka-action. Sana sa mga oras po na ito, meron kayong kumot. Meron kayong katabing mainit na unan. Ayan. Meron kayong katabing tikoy. Biro lang mga ka-action. Speaking of tikoy, malapit na pala ang Chinese New Year. Ayan. Uy, binabati ko si Junar Salanga mga ka-action. Alam mo itong si Junar Salanga? Hindi, parang napansin ko sa kanya, matampuhin siyang tao. Oo, doon pa lang sa pangalan niya. Anong connect? Sabi mo. Walang connect mga ka-action. Wala lang, sinabi ko lang. Para may masabi tayo sa inyo, ha? Uy, ayun, nag-thank you si Ma'am Emily Mardo Quinto. Thank you so much po sa pag-play, sir. Mahilig lang po talaga ako sa mga old songs. Babe, come home to me, sabi niya. Opo, pati rin po kami actually. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa amin pong song. And, okay, sige. At, salamat din kay Paul John Sembrano. Sige, kapag nakapagtanong ako at nasagot ninyo, asahan nyo, magbibigay kami ng load para sa inyo. Yes. Okay, 8:55, Action Claire, I-play ko muna yung awiting Tears in Heaven. Tama ba? Tears in Heaven. True or false daw ba? Nako. Sabi ni Junar. Ay, nako. Ewan ko. Ano ba? Ano bang gusto mo? True or false? O yung dare? Dare. Ano tawag doon? Truth or dare. Pag truth or dare, pag sinabi kong ganito, gagawin nyo dapat, diba? Pero pag hindi nyo ginawa, nako, talo tayo dyan mga ka-action. Alright, sige, pakinggan nyo muna ang awiting Tears in Heaven. Dito lamang huyan, syempre, sa programang All for Love with Action Alex Navarro. No, Mr. Love. Would it be
be slow and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Alright, ayan. Medyo parang napakatahimik nung awitin na yun, ha? At sana walang lumuha sa inyo dyan, mga ka-action, ha? Or tumulo yung luha, no? Okay, pero alas 9:01 ng hapon. Hapon? Gabi. Alas 9:01 ng gabi, mga ka-action, ang atin pong oras. At pagbibigidaan ho muna kami ng action na Nat Suvero para sa ilang mga paalala. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Dumit man siya. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Malinis yapan ng ulay para pinablinbalay na Kalasyaw sa pamumuno ni Mayor Joseph Arman Bauzon. Sunod-sunod ang mga pagkilala at parangal na natatanggap ng bayan ng Kalasyaw. Ang Seal of Good Local Governance o SGLG Award sa ikalawang pagkakataon mula sa Department of Interior and Local Government o DILG ay nagpapatunay lamang ng malinis at tapat na pamamalakad sa pananalapi at iba pang mga aspeto sa bayan ng Kalasyaw. Kasunod ng pagkakatanggap din ng bayan ng Kalasyaw ng Seal of Child-Friendly Local Governance. Kasabay pa nito ang pagkakahirang din sa Sanggunian Bayan ng Kalasyaw bilang Outstanding Sanggunian in the 1st hanggang 3rd class municipality. Ilan lamang ang mga ito na nagpapatunay ng tapat na serbisyo. Malinis yapan ng ulay para pinablinbalay ng Kalasyaw ni Mayor Joseph Arman Bauzon. Patuloy po kayong nakikinig sa Mr. Love. Mr. Love. Yun, mga ka-action, ano, sabi niya, nawala lang tayo ng 2 minuto, ah. Hindi tayo nawala, actually, parang mabilis lang, mga ka-action. Basta yun, nako. Uy, binabati ko pala si Jamel Ballesteros, ano, isa din yan sa mga naging kakwentuhan ko talaga nung ako ay nag-aaral pa. Talagang isa yan sa mga naging kasama ko. Parang ano mo yun, nag-open kami sa isa't isa. Yan, ng mga bagay-bagay na gusto naming malaman or gusto naming basta yun, mga ka-action, bawal lang madrama dito. Yan, hello kay Jamel Ballesteros. Ito, sabi ni John Clyde dito. Yan, sabi niya, ganyan ang mga tugtugan ko kapag hapon na. Tas pauwi nako ng bahay galing fish pond. Tas maaninag mo ang sunset. Oo naman. Nakakasama ko to lagi, Action Clear, no, sa mga fish pond. Yan. Pagka kami nakatambay sa fish pond nila, yan. Tapos uwi kami, malayo-layo yung lakbayin, mga ka-action. Malayo-layo. May mga aso. May pwedeng kagatin na yung puwet mo. Malaglag ka na sa ilog, ganyan. Pero laban lang. Basta't makita mo yung sunset habang pauwi ka, ano. Napakasarap, napakagandang pakiramdam. Hindi malilimutang mga experiences na talaga namang you will cherish. Basta yun, eh. Okay, sige, at oras po natin, mga ka-action, 9:05 ng gabi. Narito pong muli ang ilan pang mga awitin natin na para pa rin ho sa inyo lahat. Ito lamang ho yan, syempre, sa programang All for Love with Mr. Love.
We'll do it all. Everything on our own. We don't Uy, binabati ho pala natin ng isang maksyong gabi si Ate Rona. Rona, nandyan sa baba. Naghihintay daw ng pigar-pigar para sa amin. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? I don't quite know how to say how I feel. Those three words are said too much. They're not enough. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just Ate Rona, wag muna daw kayo umalis, sabi ni Claire. Hindi pa kita nababate. forget what Ate Rona, yun na sa baba, wag ka muna daw umalis. Hindi pa kita nababate. before we get too old? Show me a garden that's bursting into life. Let's waste time chasing cars around our heads. I need your grace to remind me to find my own. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Forget what we're told before we get too old. Show me a garden that's bursting into life. All that I am, all that I ever was, is here in your perfect eyes. They're all I can see. I don't know where, confused about how as well. Just know that these things will never change for us at all. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Who'd have thought that I'd be here by myself? Who'd have thought that you'd be bad for my health? Now I know, I'm just a man on a wire. Oh, who'd have thought about the cause and effect? Yesterday's love is now tomorrow's regret. Now I know, I'm just a man on a wire. Oh,
Kapoy nakatutok pa rin po pala sa atin sa mga oras na to mga kaaksyon. Si Junior Salanga, Friends Armamento at John Clyde Santillan. Magandang gabi pa rin sa inyo mga kaaksyon. Yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. Alright mga kaaksyon, oras po natin 9:18 na gusto ko lang ulit magpasalamat kila John Clyde, Friends Armamento at kay Junior Salanga mga kaaksyon na sa mga oras nito nakikinig pa rin po sa ating programang All for Love with Mr. Love mga kaaksyon. Dito lamang ho yan syempre sa Aksyon Radio Pangasinan mga kaaksyon, ano? At oras po natin mga kaaksyon 9:18. Konting salita lang tayo dahil lilipat tayo sa medyo mas moody na song, ano? Smooth na awitin, ano? Gaya na lamang ng Leaves by Ben and Ben, mga ganyang awitin mga kaaksyon. At yun, tumutok lamang ho kayo at wag pa rin ho kayo maglilipat mga kaaksyon sa atin pong programa. Okay, so yun, binabati ko ulit si Jamel Ballesteros mga kaaksyon na yan, nandyan pa rin po sa ating Jamel Ballesteros pala na wala ng cellphone mga kaaksyon at dyan ho yan sa may Malasiki. Kung sino ho ang nakakita ng kanyang phone, Vivo na red mga kaaksyon, pakibalik daw sa kanya. Nako, nandyan yung mga importanteng files niya mga kaaksyon na kailangan niya sa kanyang thesis para siya ay makagraduate sa kursong criminology mga kaaksyon. Na ito nang darating na yan. Ito nang darating na kailan ba? Basta malapit na mga kaaksyon, ano? Basta this year at yun, kailangan mga kaaksyon. Okay, so yan, oras po natin 9:19 mga kaaksyon at binabati ko pa rin ho kayo ng isang maksyong gabi.
Okay, sige, pakinggan nyo na yung ilan pang mga awitin ho natin. Dito lamang ho yan, syempre, sa programang All for Love with Mr. Love. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Why'd you have to leave so soon? Yeah? Why'd you have to go? Why'd you have to leave me when I needed you the most? 'Cause I don't really know how to tell you without feeling much worse. I know you're in a better place, but it's always gonna hurt. Carry on. Give me all the strength I need to carry on. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. How do I breathe without you? I'm feeling so cold. I'll be waiting right here for you till the day you're home. Carry on. Give me all the strength I need to carry on. So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. When I see you again, see you again. When I see you again. Alright mga ka-action, ano, bago tayo magtuloy-tuloy, basahin ko lamang sa inyo ang peryahan ng bayan na labas ngayong gabi mga ka-action ha. Pangasinan Extra Draw 40-17. Peryahan ng bayan, Pangasinan Extra Draw 40-17. Nako, congratulations ho sa mga nanalo sa bolang ito mga ka-action. Tuloy-tuloy pa rin mga awitin dito syempre sa programang All for Love with Mr. Love. I can think of all the times you told me not to touch the light. I never thought that you would be the one. I couldn't really justify how you even thought it could be right. 'Cause everything we cherished is gone. And in the end, can you tell me if it was worth the try?
From waves overgrown come the calmest of seas. I know we'll be alright in time. Oh, you never really love someone until you learn to forgive. Try as hard as I might to flee the shadows of the night. It haunts me and it makes me feel blue. But how can I try to hide when every breath and every hour I still end up thinking of you? And in the end, everything we have makes it worth the fight. So I will hold on for as long as the leaves will soon grow from the barrenness of trees. I know we'll be alright in time. From waves overgrown come the calmest of seas. I know we'll be alright in time. Oh, you never really love someone until you learn to forgive. I never thought that I would see the day that I decide if I should leave or stay. But in the end, what makes it worth the fight? That no matter what happens, we try to make it right. Leaves will soon grow from the barrenness of dreams, and all will be alright in time. From waves overgrown come the calmest of seas, and all will be alright in time. Wounds of the past will eventually heal, and all will be alright in time. 'Cause all of this comes with a love that is real. I said all will be alright in time. I said all will be alright in time. I said all will be alright in time. All will be alright in time. Oh, you never really love someone until you learn to forgive. You learn to forgive. Learn to forgive. Ayun mga ka-aksyon, ako oras po natin 9:29 ng gabi at tuloy-tuloy pa rin syempre kayo po ay nakatutok sa programang Love Notes Unlimited. Dito lamang ho yan syempre sa DWCM Action Radio Pangasinan. Yan, binabati ko pa rin po kayo lahat mga ka-aksyon na isang maaksyong gabi at yun, maraming salamat pa rin po sa inyong lahat. Okay, so paano ho ba yan mga ka-aksyon? At ilang segundo bago ho sumapit ang alas 9:30 ng gabi. At magpapaalam na rin tayo maya-maya mga ka-aksyon, ano? Pero sa ngayon, nako, yan at magbibigay daan ho muna kami sandali ni Action Nats Hovero para sa ilang mga paalala. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing...
Nako mga ka-aksyon, palamig na ng palamig ang mga gabi. Ayan, tuloy-tuloy pa rin. Siyempre, nakatutok pa rin ho kayo sa programang All for Love and Mr. Love. Okay, kasama niyo pa rin po ang inyong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Alex Navarro mga ka-aksyon. Maya-maya magpapaalam na rin ho tayo mga ka-aksyon. Pero sa ngayon, ayan, binabati ho muna natin lahat ng mga ka-aksyon ho natin walang sawang tumutok sa ating mga programa sa mga oras ho na ito. Maraming salamat po mga ka-aksyon. Yun, kanina may tumatawag sa atin mga ka-aksyon tapos biglang nawawala, no? Nako mga ka-aksyon. Uy, may nag-share sa atin dito mga ka-aksyon. No? At, pero kasi picture ito, so mahirap i-explain. Ano? Pero nakalagay dito, noong 2014, marami-rami daw silang taong magkakasama noong bagong taon. Pero doon sa area na yon kung saan sila nag-picture mga ka-aksyon, ngayong 2022, wala nang katao-tao. Halos wala na sila. So, ganun talaga ang panahon ngayon mga ka-aksyon, ano? Darating at darating sa punto na, alam nyo na, magiging mag-isa na lang tayo lahat. Darating at darating tayo sa puntong yan. Okay, sige. At bago ho tayo magpaalam mga ka-aksyon, pakinggan nyo muna ang isang awitin mula request by our basta yun, ano? Laging nakikinig sa atin. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Hoy, nako mga ka-aksyon, ano? At meron tayong caller dito. So, ayan. Hello sa ating caller. Nawala yung caller natin. Sinagot ko tapos biglang nawala. Ayan. Niloko ata nila tayo mga ka-aksyon, ha? Huwag ko tayo magbiro mga ka-aksyon, ha? At kapag sinagot ko, dapat sagot po kayo, ha? Okay, pero sige, dahil nawala siya, magbabalik muli yung awitin natin. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride.